number 9, AMK Rock Nation! Ang nakita ko ba, baka yan ang nakita ko pang mga ganda-ganda siya. Ito yata yung ano, lumabas sa akin. Wait lang ha? Wait lang DJ. Hindi po tayo magpapasayaw as long as hindi nakikita ng hurado kahit punong-puno na kayo dito. Baka gusto nyo pong umatras. Maraming salamat po sa pag-intindi. Atras lang po. 1, 2, ganun lang po. Kung atras na tayo ng konti, hindi po mapanood ang judge natin. Nakikita mo ba, Brian? Okay, ingat na po sa ating banderitas. Again, palakpakan natin ang mga people. Group number 9, AMK Rock Nation! Looking at my own reflection, suddenly it changes. Thinking about your face. Your mommy